10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Pare. Yan. Nakayo ko yata. Uy, nahulog pala. Kailangan pala doon. Hindi, okay lang pala. Hindi pa yan. Ayan. Nahulog pa rin. Hindi. Ito guys, ayan. Hindi, mataas to eh. Ayan. Ayan guys, pinagpita na guys ha. Ayun, naman.
welding rod ay stainless. Dahil ito lahat ay puro stainless body ito. Stainless steel. Ito yung ginagamit natin sa drum set. So yun, tulad dito, stainless yan. Yung mga shopting niya. So ito hinihinang ko, mga angular to, ay mga 3 mm lang yung kapal niya, no? So ito naman ay tawag dito ay 3 in. Yan na guys. Tabayanan nyo na lang. Pagkatapos ito guys, makikita nyo rin kung anong finish nito. Huwag tabayan nyo lang guys sa aking vlog. What we do here is go back.
So, kapayanin nyo lang guys na matapos ito ang ginagawa natin. Lagi nyo na ito kaya nung kung sa TV ay may teleserye vlog, may teleserye, dito naman sa vlog, teleserye vlog. Tamayan nyo guys, ginagawa ko. Dahil hindi ko pwede i-upload na buuin ko ito agad dahil matagal talaga ito matatapos yung paggawa ng body track na kulungan ng manok. Lalo mas simple pa, napakabutusin nito guys kung paano kayo dahil patag na para makalitin yung kanyang baterya. Kaya todo tayo at kanya mga shopting tulad dito, maliliit lang siya. So pag ninelding mo, kailangan pakatitin mo dahil marupos ito sa dali.